Hi guys! Welcome back to my channel. Itong video ito, ituturo ko sa inyo kung paano alisin yung VIP sa intro maker. Before that, hi guys, ang ituturo ko po ngayon paano alisin yung VIP sa intro maker. So, pupunta tayo ngayon sa settings. Tapos, hanapin natin yung apps and notification. This. Ito po. Yan. Tapos, click natin. Tapos, hanapin natin. Ito. Tapos, storage maker. Ito. Tapos, clear data. Tapos, balik tayo. Balik. Balik na tayo. So, tignan na natin yung intro maker. Tapos, click allow. Yan. Tingin na tayo. O, diba? Wala nang VIP. So, ngayon, para maalis yung watermark, punta tayo sa settings, sa taas. Yan, nakita na ninyo. Settings sa taas, tapos click. Tapos, yan, click, 'di ba? Click na natin. And yung arrow doon sa left. Yan, click natin. Yan, yung arrow sa left. Yan, yan. And click natin. Yan. Tapos, punta ulit tayo. On sa settings, sa taas. Click natin, tapos, yan, di ba? Tapos, punta tayo sa feedback. Feedback. Yan. Feedback. Tapos, click. Tapos, sabi niya,
Hi, we are the develop of the apps. Thanks for using our apps. What kind of feedback do you want to give? Yun. Bahala ka kung anong gusto mo na ikon. Ito or ito. Yan, apat. Mamili ka kung ano yung concern. So, example, ito no. Ito. Example. Ito. How to put intro and video. Tapos, hintayin mo lang yung reply. Ito oh. Lumabas na ito. Yan. For this quiz, you can watch our tutorial video on yan. So, check. So, back ulit. Tapos, ini feedback. Yan. Click mo ulit. Tapos, sulat mo yung unlock VIP. So, check. Tapos, hintayin mo lang yung thanks for your feedback. We will handle it in reply. So, nag-click tayo ng isa. May VIP pa. Yan. Tapos, i-click natin ito. Tapos, dalhin tayo sa Go Review. Yan. Tapos, click natin. Dalhin tayo sa Play Store. Tapos, open natin ito. Open. Click open. Tapos, ngayon, pupunta tayo dito sa mga star. Yan. Click tayo ng 5. Tapos, describe your experience. Optional. Tapos, magsulat tayo dito. Then, kahit sabihin natin na very good apps. Tapos, may nakalagay na post sa taas.
I-click natin. Tapos, done. Wait lang, anak. Done. Tapos, hintayin lang natin. Balik tayo sa intro maker. Wala ng VIP. O, tignan natin. Wala nang nakalagay na VIP. So, ganyan lang kadali po. Maraming pagpilian. Yan lang po. Salamat. Ayan, salamat sa panonood. Sana nagandahan kayo sa videong ito. Para lagi kayong updated, please subscribe, like, and share na rin ang aking video. Salamat!